gusto ko lang i-share itong spaghetti na to. Kung may leftover kayo na spaghetti na katulad niyan, leftover to, kagabi to, may natira, tas na lang, ginawa ng paraan para maiba naman. Yan yung ginawa ko. Minix ko siya lahat ng sauce. Minix ko yung noodles. Tapos, kung if ever kulang yung noodles, ay kulang pala yung sauce, may suggest ko sa inyo, mag-add kayo ng ganito. Ng Del Monte original tomato sauce. Ayan siya. Ikaw nang bahala kung anong gusto mong panlasa. Kung anong gusto mong lasa ng spaghetti ka na. Tapos, sa amin, ginanon ko siya. Ayan, minix ko lahat. Tapos, yung sa ibabaw, nilagyan ko ng maraming cheese. Ayun. So, ayan na siya. Makakain na naman ulit, diba? Nagagamit pa rin natin yung leftover na spaghetti sauce and the noodles. Ayun. Para gusto mo rin siyang maging red pa, pwede ka mag-add ng more tomato sauce. Yung ganun. Original. Thank you. Ay, spaghetti natin. So good. So, open na spaghetti. Ayan na siya. Kung may leftover kayo na sauce, then gagawa kayo, kung may extra kayo na noodles, lutuin nyo, tapos mix nyo siya. So, yung sauce, lahat, mix mo siya, tapos, makain mo na yung leftover na yun. Ito yung may leftover na sauce, tapos nagluto kami ulit ng noodles, ng spaghetti, tapos ni-mix ko lahat. Ayun na siya yung karabasan niya, tapos nag-ano ako ng cheese. Ayun na yung sa top. Ayun na siya. May spaghetti, leftover spaghetti. Yan na yung leftover na spaghetti namin. Luto namin ulit. Ayan. Let's eat. Kain tayo. Ayan. Tapos nag-add ako ng more pepper. Kung sinong gustong maraming pepper, mas better siya na maraming pepper. Ayan siya. Tapos maraming cheese. Ayan. Sobrang daming cheese. Let's eat, guys. Kain po tayo. Ayan. Ayan na yung spaghetti. Filipino style spaghetti. Ayan na siya. Kain tayo. Let's eat. Ayun. See you next time.